sa FB nga hindi ko man actually gani friend kay nga kaabag nga kapitan. During the election lang ni ka sa barangay kami kuan mo naka-interview. Pero ariho, nakibot ko nga may balita iya nga si Vice Mayor Ilcid, siya mismo post ng isang kapitan, nga nakibot mismo bago na napilian nga kapitan, nga si Vice Mayor Ilcid Pamilyaran nangayo isa iya kwarta, mahulam kwarta. Isilin ko lang mga nakibot ko mismo sa convo nga ginpost sang kapitan, pero ari ay may I have your attention please kay basi damo na ni siya naintuan. King gamit ay ang paano yan naman ginhack niya o kung anong ginhimo niya siniman. Online sa hotline. So hindi amo pero si i-check ta ari sa aton nga linya the good Vice Mayor Bacolod City. We have Vice Mayor Ilcid Pamilyaran. Hello Vice, kumusta ka na? Yes, Action Art mayong aga gid sa aton pagpalamati. Salamat sa time. Anyway, naligado naka-post kaya nga daw nagpa-hospital ka. Nanong tabo sa imo, Vice? Well, amoebiasis. O again, amuet, bakit ha? Ang lugat nga tipo ay early detection bala. Pa-stool ka, negative. So I thought, side effects ng akong flu vaccine. Kaya ang symptoms siya, parehas mo. May fever ka, body pain, LBM. So parehas ang pabayaan ko kaya negative man lang mo. Then, sit down na dehydrate na kita, nagpa-repeat kita stool exams and positive kita sa amoebiasis. Maybe perhaps dito pabagyo naman kay nag-outbreak dito ang gastrointestinal flu. So, wala kong balaan kung din ko na kuha, no? But anyway, nagpa-admit kita kay na dehydrated kita. Okay. And tigra, guro nakitaan bala Action Art. Yes, sir. Kay jokingly, nag-post kita da mo. Nag-post kita dira nga try tambi ang Transplant. Hair transplant para new look. Tingala di ko sili ko ano ni man mapatransplant on si Vice ka ano magaling may dextrose ka eh. Damo nagapamangkot kung naano ka. So the following day, lain naman nga post, nag-post naman kita. Lain nga posting ba? At first, nagigda mo, ang ara ng ginusari ang gapungko ko. Okay. Nagapungko na ko, ang asling ko, hindi na ko mag-prayer transplant kay yung gastroenteritis kita. Jokingly, no? Amo nang ginusari ang picture. Ang tawag sina Action Art, hindi hack. Hindi hacking or ginhack, no? Okay. Cloning, gin-clone ng imo account. So bali ang imo account ay ma-hack pero ginsunod niya nga the same nga account man. Yes, kaya yung hack yan, nakasulod na siya sa imo account, hindi mo na magamit. Okay. Ang hack yan mo nang gapangayo sa imo email address, ang iyong detalye sa imo, kay sudlon yung imo nga account. So ang hacking niya o ang imo account kung ma-hack, hindi ka nakausap. Okay. Siya na ito nag-represent sa imo. Okay. Ini yung cloning, picture mo lang yung kwaon niya, then maobra siya another account, ma-friend request. So gin-clone niya. So kapos lang gin siya papalaan. Okay. Kay pag friend request siya sa imo, kung kasugod pa lang siya, why pa siya friends mo? So mabalaan mo nga kay nga, why siya friends? Or isa, dua, tatlo. No? So bali ang tawag ato niya friends kilabot by thousands. Do hindi ka na gani ma-friend request gulo kay do 5,000 exceed ka na 5,000? Subong kinatinluan ko Action Art dahil mo ko mo on kinatinluan kong akong account. Ginapang unfriend ko, ginapang delete ko ning public servant kita tanan ginakwanta accommodate So subong honestly, hindi ko kilala
Kag daw jutay lang kami common friends, ginapang delete ko. Okay. Kaya hindi ko kabalo kung basi friend yun ako niya. Gani man. Oo. So, timay na victimize gid siya eh. Okay. Pero Oo, kasi ang allegation na magwa ko di sa ospital, kulang kwarta ko. kulang lang 1.5. 1.5? Yeah. Oo. Hindi ko kagwa. Kulang ako dana. Islant lang kakaroon. Islant ka boss. Grabe man nga diskarte. Actually, Why pero siya tulog action art king the whole day sa kaagahon nagapang message siya. why siya katulog ha? Pero nakagawa ka na gid ba niya? Nakuhan ka na sa ospital? Wala pare pa ko din. Tiyan mo pa na guro, sige ato ba si Vice to? Ba si gina-counter check Hindi man nakuha na siya gani kuno sa hindi sa kagwa kay. Kaya. May ara nga 700, may 500. Tiding kakita sila. May ara na siya gin-post niya nga kulang kwarta ko sa hair transplant. Hindi na malangkot na pa-hair transplant nga kulang. Naway siya gali kwarta, tani langking na lang sinusabi siya. Magito. Kita mo lang. Grabe siya, no? Katuntok. Oo. Pero pila ka friend mo ang nakapabalo na? May nabiktima gid siya nga nagpadala? May isa ko ka-friend. Oo. Na nabiktima yung niya kayo mo kwambi mo. Dito ka ara ka sa ospital. May yaman ko. May ari ko kwarta. Yan, igoyagid ko. So baligin padalaya sa ano na siya sa Gcash. Gcash. Gina-contact ko gani. Kay kuhaon ko ang Gcash, kay tawagan ko mo. So, Correct. malanta na ko sa Bacolod, kung din nga lugar. Actually, Kaya I know nga why man siya gawsa sa Gcash ya. Aha. Gawsa rin siya sa mga tiyanggi, guro. Oo, correct na. Oo. Dason na basi ang lain sila kayang basing gintawg ang gingamit niya nga Gcash number ya inang sa tianggi lang tuod inang nagapang baton balas ang kwan. Gcash na nga pwede ka withdraw. Yung mga yun lang na siya a certain percentage. Is dahil pesos, Nan. 2 pesos. Nan. Pero mabalaan ta kung diin siya nga barangay eh. Correct. Dapat kwalong tani guro seryoso Vice ipa-investigar ta nagid lang ni kay tinuntri na ning iya kung si Action Fred ba hindi lang kay tinuntri na ning iya. Yes, and why gini pulos ang SIM registration law. Correct. Why untat action art ang akon baton mo tag 5 ka message nga we cannot deliver your package because of wrong address. Sige na. Why ko na sa ba't kaya man ko package yung palabuton mo? Correct. What if kung may package ka to, na palabuton, ma-victim niya gid na eh. Aha. So dapat i-review ni siyang aton policy makers in SIM card registration. Yes. Ang lusot yapon. O kag ining Facebook kati gabi ning investment Aha. na billionaire na may trillionaire ang mga nag-obra sining program, but then daw ang safety nets daw kulang. Oo, correct na. Kay tuod na kabakon may imuyag may magamit lang dira sa account, i-clone ka, poster account ang iya kwan sila pagtawag. Di makon mo na himuon mo na iya makapanginto nga na sa pariyo mo. Ang worst kay gamit ya ikaw iya. Oo, kuya ka pangatag, wala kuya ka pangayo. Diba ko mga, may nag-comment pa to, kapin pa ko ang nag-comment, tuway man nga panilag, sige na ano ni siya Vice man, nagpulo pa transplant siya nga kulang kwarta ya. Oo, kasi. Ano ko, puta ka na lang langking mo buulo? May butangin lang langking kaya parang kapag ka kwarta sila. Makon mo nga tinunto. Anyway, Vice, sa mga bakulon nun, basi may ara ka mensahe sa ila, kag nano ang next nga move nga plano mo diri after siya ni? Well, even ako na victimize pa tong akong friend. How much more sa mga ordinary citizens nato, no? So, careful kit mo magbaton sang friend request. And ang akong advice, siguro, kung hindi mo lang kilala, hindi lang kumambaton friend request. Correct. Or even kung kilala mo, i-check mo, mas manami, ikuan mo,
Tawgan mo bala? Tawgan, correct na? O, tawgan mo kung kilala mo gid or hindi. Antes mo ba to nun? Mhm. Mhm. O, video call. Video call. Kaya nahil ka mo stura, kaya messenger mo lang nag-friend request sa messenger mo mo. Mhm. Mhm. So, pwede ka gid ka video call para makitaan mo face to face kung friend mo na siya or hindi. Correct, correct. Oo. Muna guro nga to ni Moon, no? Hindi kadayon. Especially kung mga emergency cases, pala kay kalabanan dire ma-victimize eh. Mhm. Oo, nga si maninay mo, si tita mo, na ospital, kailan ng kwarta, or ari kami din, wala inugliti, no? Careful ka mag-button. And sulitan ko, kung hindi ka man lang gid kilala, hindi na ka mag-accept. Aha. Kung kilala ka, ma-wonder ka mo. Mm. Friend na kami ni nga nag-friend request sa liwat. Correct. Mm. Oh, di ba? So, i-double check na ton. I-check ta kung pilang friends siya. Mhm. Pwede isa, dua, tatlo lang na. Oo. Gani. Para hindi kita ma-victimize ang sining mga... Ay, nautod. Alas 9:04 na. Halong gid kita kay din kamo kita yaman. No less than the vice mayor among ginbiktima niya kay vice to actually lawg-lawg niya malang tungin post niya nga mapat hair transplant. Actually naigo sa siya nga meba eh. Vice sorry ginoto ng aton linya you were saying. Yes, aksyonato mo ina ang aton nga napalabot sa pumuluyo nga halong kita sa pag-accept sa mga friend request, no? Aha. As much as possible, sulitan ta, i-video call ka to para makita ka face-to-face kung indeed friend ka na or hindi. Yes, sir. Get well soon sa imo vice. Thank you gid for the time. Ka God bless. Yes, thank you man aksyonato, mga galiwat. Ayos, makul mo na. Amoy ba si Vice Mayor, sila nga ni suspetsyon niya paglakat nila sa Baguio. Nagkuan siya, no, kay Wyman sang early detection bala, no, sang symptoms. To make sure, siyempre kung ikaw, mapa-hospital ka, nag-post si Vice, tingiban guro, ginabantayan mo lang nila, inang tsansa, oportunidad, silinyari, timing. Kaya daw nakakuan gid si Vice, nakapost siya. Giningagaw man nila, gin-clone ang iya sini sa messenger. Tapos nagsige na friend request and all. Tining kakita imo yaman, si Vice ang nagapanghatag sa pumuluyo nga nagkinanglan sang bulig. Papati kay imo nga si Vice, ya matchat sa imo kag maghulam 1.5 kay hindi siya kuha sa ospital. Mag 1.5 ang kulang ni Vice sa ospital. Ang ospital na mismo mabal, Vice, ibalikilan di karon padulungilan di sang tawo mo. Di ka kita, may harap yan nag-comment. Kung mo, guruway man to panilag. Sila nga, pulo pa hair transplant kagaway ka kwarta. Niya mo tangin na lang na langking ang imo ulo. Kita mo lang na. Kaya kasi Vice, kung ni kalbo mo, di may damo ya, sigaran nga sa Facebook, damo maalam mo, jutay mo lang nga sa lada. Ang komentaryo, balbalon ka na nila nga daw, sila na may otoridad, blatanan.